kulang na lang ay deklarasyon sa tambalang Lacson at Sotto. Palace reaction, please. We wish them the very best. Because in a democracy, kinakailangan merong pagpipilian ng taong bayan. Thank you, Secretary. Okay, nandito na po ang mayor ng Bolinao. Nasa labas po siya. Pero meron po siyang phone. Sige po, Mayor. Is this Mayor Celeste? Mayor? Mayor? Apo. Yes, Mayor Celeste. Meron pong report itong isang mamamahayag, Verma Rivera. Meron daw mga mangingisda galing Bolinao na hindi nakapangisda sa Boro. May natatanggap ba kayong ganitong reports? Mahina, sir. Sir. Yes? Hello. Yes. Opo. Okay, ito po. Meron pong report ang isang mamamahayag na Verma Rivera na meron daw mga dalawang mangingisda na from Bolinao na hindi po nakapangingisda at pinaalis daw sa Boro. Meron ba kayong ganyang report o meron ba kayong ganyang na nalalaman na insidente, Mayor Celeste ng Bolinao? Sa pagkaalam ko po, sir, wala naman pong ganyan na report sa amin sa ngayon. Okay. Well, anyway, kung wala po, can we ask Verma Rivera to go to you? Kasi naninindigan po siya, meron daw silang nakausap ng mga mangingisda na yun ang sinabi. Opo. Okay. Maraming salamat, Mayor Celeste from Bolinao. Okay. So, Verma, I hope you heard that. Wala po rin siyang naririnig din na insidente. They ought to know naman as mayors, pero baka naman hindi lang nakarating pa sa kanila. So, please coordinate with Mayor Celeste of Bolinao. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.